gusto ko pong i re sa inyo, yung mga, yung nakuha kong challenge o natutunan ko mula sa ating youth revival, no? Na... Uh, ang nakita ko ito'y kailangan po natin. No? Kailangan, kailangan po natin ito. Uh, at tayo mula sa kasaysayan ng ating mga forefathers na nasa Biblia. Uh, ano man pong matututunan natin ang mahalaga dito ay may apply po natin. Uh, no, it doesn't matter kung gaano tayo karaming alam. Kung gaano tayo knowledgeable. No, wala pong kwenta yun kung hindi natin may apply. No, nakagraduate ka nga ng, ng uh, medicine pero ang trabaho mo naman ay caregiver. No. No, hindi, hindi, hindi magpipit. Nakagraduate ka ng engineer, tapos ang trabaho mo naman ay, uh, ay mekaniko. No. Ang masakit dito, nakagraduate ka ng, ng TESDA, tapos sa uh, basorero. basurero. Sayang na may pagka-TESDA. ba, diba, no? So, but, aralin po natin yung dapat nating aralin at uh, matutunan. At ano man pong matututunan natin, ang mahalaga dyan. The most important part of the Bible is the application. I hope you're listening. Well, let's read responsibly Joshua chapter 24. A familiar passage in the book of Joshua. Kukunin ko yung team natin. Yung team natin sa youth revival is to heal the present generation and preserve the next generation. No? To heal and preserve. Heal this generation and preserve the next generation. Kaya nga, ang sasagutin lang natin, nakatanungan na how. How we could heal this generation and preserve the next generation. Okay? Joshua chapter 24 from verse 14 or verse 15. Yeah, start na natin sa verse 14. Uh, let's read responsibly. Then, mamaya, puntahan natin yung book of Judges. May babaeng lamok dito. alam. Okay, Joshua chapter 24, verse 14. Now, the, therefore, fear the Lord and serve Him in sincerity and in truth. And put away the gods which your fathers served on the other side of the flood. And in Egypt, and serve ye the Lord. Edith and if sin evils unto you to serve the Lord, you should stay whom you will serve, whether the gods which your fathers served were on the other side of the flood, or gods of the Amorites in whose land you dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. The temple and the people answered and said, "God forbid that we should forsake, forsake the Lord to serve other gods." For the Lord our God it is that brought us up uh, are the fathers of the land of Egypt from the house of bondage and which did those great signs in our sight. so that's all the way where we went, and among all the people what, whom we passed. And the Lord drave out from before us all the people, even the Amorites which dwelt in the land, therefore will ye, we also serve the Lord, for he is our God. Joshua said unto the people, Ye cannot serve the Lord, for he is an holy God. He is a jealous God. He will not forgive your transgressions nor your sins. If ye people forsake the Lord and serve a strange god, then he will turn and do you, do you hurt and consume you. After that he hath done you got good. The people said unto me, Nay, but we will serve the Lord. And Joshua said unto, unto the people, Ye are witnesses against yourselves that ye have chosen you the Lord. You serve him. And they did. And they said, We are witnesses. Now therefore put away, said he, the strange God which are among you, and incline your heart unto the Lord God of Israel. And the people said unto Joshua, The Lord our God will we serve, and his voice will we obey. And, and, and Joshua wrote those words in the book of the law of God, and took a great stone and set it up there under an oak uh, that was by the sanctuary of the Lord. And Joshua said unto all people, Behold, this stone shall be a witness unto us, for it hath heard all the words of the Lord which he spake unto us. It shall be therefore a witness unto you, lest ye deny your God. So Joshua let the people depart every man unto his inheritance. Please uh, open in the book of Judges chapter 2. Ang kalapit lang po yan. Starting in verse um 6. Uh, let's continue to read. Okay? Sabi niya sa verse 6 and when Joshua hanggang uh, verse 10. And when Joshua had let the people go, the children of Israel went every man unto his inheritance to possess the land. The people served the Lord all the days of Joshua, and on all the days of the elders that outlived Joshua, who had seen all the great works of the Lord that he had did in Israel. And Joshua the son of Nun, the servant of the Lord, died being 110 years old. And they buried him in an awful inheritance in Timnah Heres in the mount of Ephraim and north side of the hill of Gash. verse then and also all the generation were gathered unto the fathers and there arose another generation after them which knew not the Lord, nor yet the works which he had done for Israel. Thank you. Takilang Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Nagpupuri po kami at nagpapasalamat o Diyos sa pagkakataong ito na pinagkalubin po sa amin upang makapag-aral ng malaya mula sa inyong mga banal salita. Ang dalangin ko, Panginoon Diyos, bigyan mo po kami ng wisdom, knowledge and understanding para Panginoon Diyos, anumang uh, maririnig po namin, anumang mababasa namin mula sa inyong mga salita ay maunawaan po natin, namin at ito po ay maisa sa buhay po namin. Maraming maraming salamat po sa pabilahin ito na kami po ay tinipon nyo upang sumamba sa inyo at mag-aral ng inyong mga banal na salita. Po, patuloy po kayo pangunahan sa labing oras namin sa o, sa ha, tanghaling ito at bigyan mo po kami ng maayos na puso, maayos na panahon, maayos na internet connection, maayos na sound system at uh, ano man pong maunawaan po namin, help us oh God na may isa buhay ito. At salamat po, pagpalaya po ang aming pastor, Pastor Hill, Pastor Ed at ang mga pastors ng aral sa oras na ito. Binabalik po namin ang buong kapurihan ang kalwalatian po sa inyo at patawad sa bawat pagkakasala at pagkukulang po namin. Ito po yung aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you, thank you. Alright, ang total commitment meron tayo ay 1,700. Ganun na lang. Ganun yung sila kamahal. 1,700. Ibig sabihin yung kulang po yung 4-5 ang kailangan natin i-down. Anyway, kaya, kaya, na po yun. no Kaya ko nang dagdagan sa so, 4-5. Pero yung pangtubos na naman ang problema natin doon. No? So, uh, kayong natatakot mag-commit kasi wala kayong resources, subukan nyo lang. Subukan nyo lang. No? Huwag kayong matakot. Subukan nyo ang Panginoon. No? Tinuturoan ko po kayo kung paano kayo pagpapalain ng Panginoon. No? Uh, Uh, Kung paano kayo pagpapalain, ayon yun sa inyong uh, commitment sa Panginoon. Alright? Anyways, thank you for your commitment. Uh, pagpalain po kayo ng Panginoon. Alright? Sabi ko nga, ang team ng ating Youth Revival is to heal uh, this generation and preserve the next generation. Na so, nakita naman natin, itong binasa nating talata ito na yung turn ni ni Joshua na leadership sa mga uh, Israelites, no? Kinuha niyang leadership pagkatapos mamatay ni ni uh, Moses. Ah uh, at uh, makikita natin mula pa sa henerasyon ni Joshua ni ni, ni Moses from uh, from Egypt from the house of bondage going to the promised land na hindi man sila nakapasok sa promised land pero at least napunta si nadala niya yung mga Israelites sa bungad oh, sa bibig ng promised land no at doon na namatay si si Moses bagaman si Moses was a good leader na uh, very strong pagdating sa leadership yet uh, dahil din sa pang-suppress ng mga Israelites ay eh, nagkasala siya na hindi nakalugod sa Panginoon kaya ang yun ang kadahilanan na hindi siya nakapasok sa Promised Land kaya tinurn over niya ngayon yung leadership kay kay Joshua do yung kanyang generation masasabi natin still godly generation kasi meron silang godly leader no then ito na inturn ni Joshua papasok na sa young generation papasok sa Promised Land uh, at ni-review niya uh, uh, ni-review pag ni-review ni Moses yung, yung law sa book of Deuteronomy bago sila pumasok sa promised land. <coughs> pero bago pumasok sa promised land, na turn over niya rin yung leadership kay Joshua. At uh, uh, na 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 conquer naman nila ang ang uh, promised land bagamat not completely pero ganun pa man nakapasok pa rin sila sa promised land under the leadership of Joshua. At itong last part ng book of Joshua, nakikita natin yung mga pananalita ni Joshua ay uh, ay challenge. No? Pansin niyo yung mga binasa natin. Challenge niya to sa mga tao na alam niya malapit na siyang um, mawala eh. Malapit na siyang umuwi sa Panginoon. Kaya challenge niya ang tao. Bagamat nakita niya yung katigasan ng ulo ng mga Israelites kung paano sila ganoon kahirap ganun kahirap i No? And yet, uh, napasunod pa rin niya. No? nakita naman natin kung paano niya na, napasunod yung mga Israelites sa kapanahunan niya. Ah? Kung paano si Joshua nanatili sa pagiging strong leader hanggang sa kanyang kamatayan. At itinalish niya yung mga mga tao, yung mga Israelites. Ito yung binasa natin, sabi niya, Now therefore fear, the, Lord, fear the Lord and serve uh, Him in sincerity and in truth, and put away the gods which your fathers served on the other side of the flood, and in Egypt and serve the Lord. Nandun na sila, nakapunta, pasok na sila sa promised land. Eh. Uh, do, po, tumawid sila sa si Jordan River, kung nakita ng mga young generation na to, kung paano uh, hinati yung Jordan River para makadaan sila sa dry, dry land, papasok sa promised land. So marami na rin silang nakita, bagamat ito yung mga younger generation, dahil yung mga older generation, yung, yung galing sa Egypt na mga, four, mga fathers nila, pinagpapatay ng Diyos sa disyerto, sa wilderness, dahil sa katigasan ng ulo. Itong young generation, ito sila yung nakapasok sa promised land. And yet, talagang mga remnant ito ng mga matatigas ang ulo. And yet, ganun pa rin. Nalid sila ni Joshua ng maayos. Ibig sabihin, sa kapanahunan ni Joshua, yung mga kasabayan niya, iyong mga nilid niya mga tao ay naglingkod naman sa Panginoon. Sabi niya, ang challenge niya, maglingkod kayo sa Panginoon. O uh, uh, wag niyo nang paglingkuran yung mga pinaglingkuran ng mga forefathers niyo sa other side sa kabila, dun sa wilderness, nag sila sa mga Just diyos Diyosan o yung mga Just diyos Diyosan o mga tinitirhan niyo ngayon ng mga Amorites. No? Wag na 'yan. Kaya pero sabi niya sa, sa ang challenge niya sa verse 15, and if seem seem evil unto you to serve the Lord, kung masama na sa inyo ang maglingkod sa Panginoon, choose you this day whom you will serve. Piliin niyo ngayon kung sino ang gusto niyo paglingkuran. Ha? Yung Diyos ba, the gods which your father served on the other side of the flood? Or gods of the Amorites in whom land ye dwell? Ngayon, diyan kayo nakatira? Pero sabi niya, but as for me and my house, we will serve the Lord ako at ang aking pamilya ay maglilingkod sa Panginoon. Pero ang kagandahan to, ang ganda ng challenge, ang ganda ng, ng pagkakachallenge niya at ang ganda ng response ng mga tao, no? Uh, sabi niya sa verse 21. Kung binasa naman natin kanina from verse 16 hanggang last verse, pero gupabasain ko na lang yung verse 21 para naman ipit, ng time. Sabi ng ng mga tao, and the people in verse 21 said unto Joshua, "Nay, but we will serve the Lord." Sa verse 24, sabi niya, And the people said unto Joshua, The Lord our God will we serve, and His voice will we obey. Wow. Totoo nangyari bang totoo yun? Totoo pong nangyari. Na sila ay naglingkod nung buhay pa si Joshua. Ito mga tatay na to, yung yung bagamat ito yung younger generation, pero nakita niyo kung paano magmultiply yung mga Israelites. Habang sila nasa wilderness, nagbubuntis, nanganganak, kaya dumami pa sila sa wilderness. Kaya nung, nung pinagpapatay yung mga adult, mga tatay nila, yung mga younger generation, 19 years old down, ang binuhay ng Panginoon. Except si Joshua and Caleb, na mas mga adult na nakapasok sa promised land. No? Ito na yung mga tumanda na mga fathers naman, yung mga young fathers, ang kinakausap niya, sinong gusto niyong paglingkuran? Diyos, sabi nila, we will serve the Lord. And indeed, they served the Lord during the time of the leadership of Joshua. Pero, tignan mabuti. Basahin natin yung, yung chap, verse 12, chapter 2 ng Joshua, nang Judges. And when Joshua had let the people go and children of Israel went every man unto his inheritance to possess the land. Naghiwahiwalay na sila, pinaka, na siya sa mga kanya-kanya nilang uh, mga lupain, no? sa promised land, of course. And the people served the Lord all the days of Joshua. Naglingkod naman talaga sila sa kapanahunan ng Joshua. And all the days of the elders that outlived Joshua, yung mga elders, yung mga fathers na namuhay, kasabayan at mga, mga matatanda kasabay ni Joshua. who had seen all the great works of the Lord that he did for Israel ng mga dakilang bagay na ginawa sa Israel. and Joshua the son of Nun in verse 8 uh, the servants of the Lord died being 110 years old and they buried him in the border of his inheritance in timnah in the mount of Ephraim on the north side of the hill Gash and all and also all that generation were gathered unto their fathers And the, there arose another generation after them. Pagkatapos mamatay ni Joshua at yung kanilang mga mga tatay nung sinasabing henerasyon na ito. Sabi diyan, uh, and there arose another generation after them which knew not the Lord, yet nor yet the works which the Lord had done for Israel. Biro nyo Uh, paano nangyari yon no uh, what i realize here brethren paano, ano ang na-realize ko dito nung si Joshua ay namatay kung paano nagkaroon ng generation gap hindi lang yun pagkamatay ni Joshua yung generation gap hindi nung namatay na si Joshua when you say generation gap it is a difference in values in attitudes between one generation and another. Uh, especially between young people and their parents. Meron ng generation gap, meron ng hindi pinagkakasunduan. But as far as uh, belief o pananampalataya ang pinag-uusapan. Meron ng hindi napagkakasunduan. Ibig sabihin, yung mga fathers na kasabay ni Joshua, yung nagsabi sa kanya, We will serve the Lord, Joshua! We will serve the Lord! God forbid, we will serve the Lord. And yet, in the days, serve the Lord. All the days of Joshua, nakita naman natin. Pero makikita nyo, pagkatapos mamatay ni Joshua at yung mga fathers na nagsabing, we will serve the Lord. And there arose another generation, yung mga anak ng mga nagsabing, we will serve the Lord. But they do they don't know the Lord. They knew not the Lord. Sabi doon, nakita nyo ba sa inyong Biblia? Paano, paano nangyari yun? Ha? Paano nangyari na buhay pa pala si Joshua, meron ng generation gap, meron ng hindi naniniwala sa kanilang mga tatay. Alam mo, may problema, may nakita akong problema sa mga tatay na ito. Napakatapang nila magsabi, Joshua, we will solve the Lord! Nakita nila eh. Nakita nila yung ginawang wonders, miracles and wonders ng Panginoon. Nandun pa lang sila sa, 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 wilderness hanggang sa nakapasok sila sa promise land. Sila mismo nagpapatotoo. Si, bagamat hindi na sila galing dun sa Egypt, pero nagsasabi nila, hindi namin nahayang hindi maglingkod sa Panginoon. Siya yung sa atin, sa ating mga mga sa atin mula sa bondage in Egypt hanggang sa makastrating tayo dito sa promised land. Hindi pwedeng hindi namin paglingkuran ang Panginoon. Pero ang tanong ko lang, paano nangyari na merong lumabas na isang generasyon na hindi na nakikilala ang Diyos ni Joshua at ang Diyos ng kanilang mga tatay? Ha? Huh? I hope you're listening. Let me give you uh, a, a illustration, ng maliwanag na illustration. Angelo, pwede ka bang mahiram sandali? Okay ka lang? Pagpalagay natin na ito si Joshua. O sige, balik na lang natin ng konti. Si Moses na lang muna, si Moses. Magandang henerasyon ni Moses. Naipasa niya yung henerasyon. Henerasyon ito kay Joshua. Joshua, alika. Ito na si Joshua. Wow. Wow. Sino mas magandang lalaki? Of course. Ha? Huh? So ito na si Joshua. Wala na si Moses. Patay na. Patay na si Moses. Sige na. Ito na si Joshua. N nakuha niyo? Yes. At nung si Joshua, sabi niya, kinalit siya yung tao, Choose you this day whom you will serve. Piliin nyo ngayon kung sinong gusto nyo paglingkuran. Yung mga Diyos Diyosan doon sa kabilang dako o yung mga Diyos Diyosan na mga Amorites na pinatinitiran nyo ngayon. Piliin nyo ngayon na kung sinong gusto nyo paglingkuran para sa hanggan ng akin ang maglilingkod ako at ang aking samilya sa Diyos. Na-challenge yung tao. Lumapit yung mga, mga, tatay. Kailangan ko pa ng tatay. Luwili ka. I Expose natin ng konti si Brother Anthony para makita sa buong mundo. Si Jomar, asan ka Jomar? Halika rito. Oh. Ito na yung mga fathers dito. Huwag ka, dito ka lang eh. Sa generasyon na ito. Ito yung generasyon na kasakasama ni Joshua. Sabi niya, challenge niya. At sabi niya, maglilingkod kami sa Panginoon. Ayan na sila. Naglingkod nga naman sila. May mga anak to? Yes. Halika dito, proy. Bagay ka dito eh. Diyan ka lang muna. Diyan ka lang. Ito mga anak. Ika, bagay ka rin dito, Binaya. Sino pang mga matitigas ang ulo dito? Totoy. Halika, Totoy. Ayan, ayan. Diyan lang kayo, ha? Yan, Ayan, sige ito so yung mga anak nila. Nakita nyo? Nakita nyo? Ito yung mga anak nila eh. Nakita nyo kung gano'n ka... Nakikita nyo diba kung saan pupunta? Nakikita nyo diba yung binasa natin na pagkatapos namatay ni, ni, ni Joshua? Namatay si Joshua? Sumunod yung mga forefathers, mga fathers nila, nagkandamatay. Nagkandamatay. Patay yung mga tatay. And there arose another generation. Ano sabi ng Biblia? who knew not the Lord. Nakakita ako ng problema kung bagka, bakit nagkaroon ng, ng generation gap. Itong mga fathers na ito na nagsabing, we will serve the Lord, Joshua! We will serve the Lord! <coughs> ang problema nila, ang gusto nila nang mangyari, itong mga anak nila, makinig kay Joshua. O, sabi mo nga, sabi ni Joshua, ganito ah. O, maglilingkot tayo sa Panginoon, sabi ni Joshua yung kanilang leadership nakadepende kay Joshua. Nakuha nyo? Kaya nung namatay si Joshua, parang nawalan sila, naging vacuum, nawala yung kanilang leadership kasi nakadepende yung leadership nila kay Joshua. Nung namatay si Joshua, at namatay na rin sila, ibig sabihin, wala silang naipasa dito na strong kind of leadership. May generation gap na, na buhay pa itong mga ito. Buhay pa si Joshua, buhay pa yung kanilang mga tatay nito. Buhay pa, pero wala silang itunuturo dito. Samantalang ang Diyos mismo nagturo sa buong Israelite. Sabi niya, ituturo niyo ito, yung salita ako, na mahalin nila ako, ng buong puso nila, ng buong kaluluwa nila, ng buong kalakasan nila. Narinig ba nito na mga to? Narinig naman siguro. Pero hindi lang sila talaga sumunod. Bakit? Sadyang matigas ang ulo nito. Yeah! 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 Hindi talaga marunong sumunod. Bagamat lagi siyang dinadala. Dinadala naman yan sa church, lagi naman nakakapakinig. Pero ang tanong ko lang, magulang, pagdating ba sa bahay, meron pa rin ba silang napapakinggan sa atin? Kaya nga tayo meron programa, punong-puno tayo ng programa. Para yun sa atin at para yun sa ating mga anak. Eh kung ganito katitigas yung ulo ng mga anak nyo, mas lalo nilang kailangan ng salita ng Diyos. Si Joshua nakita naman natin kung gano'n kay, kay strong kanyang leadership eh. Ayaw nyo maglingkod? Basta sa akin at ang aking pamilya maglilingkod kami sa Diyos. Pinamili niya ba yung pamilya niya? Na, ano, sasama kayo sa akin maglingkod? Hindi. Siya ang nagdesisyon sa pamilya niya. Maglilingkod tayo sa Panginoon. Ikaw, ito ang problema nakita ko nung mga magulang na to. Hindi nila nabitbit para maglingkod sa Panginoon. I hope you're listening. Sila, tingnan nyo, natin sa ating era, sa ating kapanahunan, this church age. Naalala ko, nung ako yung, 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 uh, area leader dun sa East, sa CSI, sa Tagig. No? Of course, solwining so winning, Hindi lang dalawa, tatlo, apat ang nawin ko doon na dati ng baptist. No? Pagkatapos na namin nalangin, nalangin, tinanggap niya ang Panginoon, nireview ko yung kaligtasan, naligtas. Tapos pagkatapos na nagkuusap na kami, only to find out na baptist na siya sa probinsya. Saan yun? Sa Iloilo. -Ilo. Bakit sa Iloilo? -Ilo. Sa Iloilo, -Ilo, diyan bumagsak yung maraming mission, American missionary ng mga Baptist. No? Pero nakita nyo, Baptist sila by, by the name, pero by, by faith hindi na. Unsave eh. Kasi yung mga Baptist sa Bible, save. Pero pagdating sa kanilang generasyon, hindi na save. Ano problema? Ibig sabihin may problema yung mga magulang. Maaring dinadala nila sa church yung kanilang mga anak, pero hindi nila tinuturuan sa bahay. Akala nila porket parehas silang napapakinggan, parehas sila ng paglago ng kanilang anak, pinaubayan nila sa church, pinaubayan nila sa pastor, pinaubayan sa mga area leader, yung pagdidisiplina o pagtuturo sa kanilang mga anak. Nakita niyo yung problema? Kaya nagkakaroon ng, nagkaroon ng generation gap. Hindi nag-uusap sa bahay. O kinakausap ma, merong talagang hindi nakikinig. punong punong pag-uusap pero hindi talaga nakikinig. Ginawa na lahat, nalaslas na yung magulang, nalaslas na yung, yung, yung lalamunan ng pastor, nalaslas na yung lalamunan ng magulang, pero hindi talaga nakikinig. ba? Diba? May problema. Nagkaproblema na sa magulang, may problema lalo sa mga anak. Ito na yung generation na hindi na nakikilala kilala yung Diyos ni Joshua, yung Diyos ni Moses, yung Diyos ng kanila mga tatay, hindi na nila kilala. I hope you're listening. So, ang, kaya nga ang team natin din sa, sa, sa youth, revival is heal this present generation. Pero nyo, ito na yung present generation. Meron kang ganitong generation sa pamilya mo. Tanungin mo sa sarili mo, pag namatay ka, ano, saan kaya mapupunta ito? Saan kaya mapupunta ito? Saan kaya mapupunta ito? Imagine niyo. Ha? Kung walang is -strong leadership sa tahanan, saan mapupunta yung mga anak natin ito na kayo nagkandamatay na and there arose another generation, hindi sa hindi nila nakikilala ang Panginoon, kundi ayaw nilang kilalanin ang Panginoon sa buhay nila. Ayaw nilang kilalanin yung authority sa buhay nila. Kaya nga sabi ko, gusto lang nila ng tagapagligtas ngayon. Ayaw nilang pumunta sa impyerno, pero yung kanilang buhay ay parang taga-impyerno pa rin. Kaya nga ang tanong ko diyan kayo mga young generation, siguraduhin nyo na anak talaga kayo ng Diyos. Tinanggap nyo talaga ang Panginoon, Jesus Cristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Kasi yung, yung pagtanggap mo na yan, may kaakibat yan ng responsibility. Magkakaasawa ka rin, magkakaanak ka rin. Ibig mo sabihin, pagkatapos mo na hindi ka nakakakilala sa Panginoon, na anong ina-expect mo sa next generation pag That's why we need to heal this present generation. Paano natin magagamot ng present generation na to? Yan ang pag-uusapan nating mga punto sa umagang ito, mga kapatid. How to heal this present generation and to preserve our next generation para ma-avoid natin yung nangyari sa kapanahunan ni Joshua na pagkatapos niyang mamatay at yung mga, uh, mga elders na naglingkod kasama niya, yung kanilang mga anak kita niyo namuhay, na nang hindi nakinilala yung Diyos nila. Yan ang pag-uusapan natin. Eh. Paano natin magagamot ang mga batang ito na ubod na katitigas ng ulo? Yung mga younger generation na ito na ubod ng tigas ng ulo, kung pwede ko lang pukpukin ito ng martilyo eh. Ha? Paano natin gagamutin yung gag na ulong batang ito? Tell me. Di ba minsan sa inis nyo sa mga anak nyo ito, gusto niyang, buti pa nung bata ka, pinatay na, pinisil ko na sana yung ulo mo, o, alam kung alam kong lalaki ka ng ganyan eh. Minsan nasasabi mo nga yan, di ba? Tapos pag narinig na ito mga anak to, so patampo-tampo pa. Grabe naman si mama. Sasabihin nyo, buti pa pinakas. Eh talaga naman eh. Anong i-expect nyo sa magulang nyo na pinuno-puno nyo? Sobrang nang stress sa paghahanap buhay. Tapos pagdating sa bahay po, pagpapasaway pa kayo, imbis na makatulong kayo maggawain ng bahay. hindi man lang kayo makapaglinis, makapaghugas ng plato. Para kayo may sariling katulong, magulang nyo pa pagdating sa kamaguhugas ng plato. Tapos sinabi nang kung hindi ka pa mag-aasawa, huwag ka munang paligaw-ligaw. ligaw Kung hindi ka pa mag-asawa, huwag mang liligaw, huwag magpapaligaw. Mag-focus, kaya nga team focus kayo mga teenagers. Mag-focus muna kayo sa paglilingkod sa Panginoon. Ha? Tell me, pagkatapos ng generasyon, ano ang susunod? Na-imagine nyo ba? Pag itong mga generasyon na ito, pinabayaan natin lumakihan na hindi na yung Diyos natin naman talang buhay pa tayo. Saan pupunta yung next generation? I hope you're listening. Yeah. Na-imagine nyo na sa saan pupunta? Alam niyo yan yung lagi kong sinasabi sa aking mga anak. You need to grow. Kailangan mong lumago ngayon. By all means, lumago ka sa pananampalatayang ito. Why? Kasi minsan isang araw, baka bigla, akong kunin o kami kuhanin sa inyo. Establish na ba yung pananampalatay Kapalagay mo, mag i ka pa rin. Mananatili ka pa rin sa paglilingkod sa Panginoon kahit wala na kami. Sa so, palagay nyo, magpapatuloy yan sa paglilingkod sa Panginoon pag wala na kayo mga magulang. Kung hindi nyo sila na i-push maglingkod sa Panginoon ngayon, habang malalakas pa kayo, habang sila ay nasa puder nyo, dapat kayo ang nasusunod. Dapat sinabi nyo, oh, simba ngayon, walang maiiwan sa bahay! Pag hindi ka nagtrabaho sa bahay, huwag kang kakain. Ha? Pag nagpasaway, paluin. Yeah. Kapatid, pag hindi natin ginawa yung disiplina na yan, yung mga henerasyon na to, pagkatapos natin sa palagay nyo, san ito pupulutin. Kapatid, yung meron lang ang godly parents na punta pa sa pag-aadik eh. Tanungin niyo si Jomar. Yung meron na nga magulang na galing sa CSI, naniniwala sa standard ng Bible. Eh, nakapag-asawa pa nga. O nag-engage pa nga sa untimely relationship. Eh, paano na lang ito kung hindi may natin maipupush sa doktrina at pananampalatayang natutunan natin mula sa Biblia? Kung tayo mismo mga magulang, tayo yung tamad pumunta sa simbahan at mag-aakay sa kanila papunta sa simbahan. Kung tayo yung tamad manalangin para sa kanila, kung tayo yung may tamad magbasa ng Biblia para sa kanila, tamad magturo para sa kanila, sa palagay mo saan natin pupulutin, saan natin matatagpuan yung mga batang ito? Tell me. Kaya nga tayo nilalagyan ng pugurama para mayroon tayong gabay sa pagpapalaki sa kanila. Hayaan mo na yung sobrang tigas ng ulo. Pag sobrang tigas ng ulo, palayasin mo. Pastor, baka po mag -rebeldy? Hindi. Dati ng rebelde yan. Yung hindi lang siya sumusunod sa iso labuntahanan, rebelde na yan. At pag nagrebelde sa iyo, ibig sabihin nagrebelde siya sa authority mo. Nag pag nagrebelde siya sa authority mo, nagre nagrebelde siya sa Diyos. At pag nagrebelde di sa Diyos, may consequences siya galing sa Diyos. Kaya mo ang Diyos ang magdil sa kanya. Huwag kasi tayong puro emosyon. Hindi ko kasi kaya mawala ito ng anak ko na ito. Ang pogi kasi. Ano <laughs> ah, mo naman yung kapugian na yan kung pangit naman ang ugali. Hindi ba kakatulong sa'yo? Stress lang ang ibibigay sa'yo na ito. Palayasin mo para malaman natin kung kaya nga nang mabuhay. Ayaw rin lang sumunod eh. Palayasin mo si Kalayas. Ayaw sumunod eh. Yan ang lagi kong bukang tanungin sa aking mga anak. Lagi bukang bibigyan sa aking Ayaw mo sumunod, lumayas ka. Hindi mo na kaya sumunod, lumayas ka. Eh walang lumayas, isa lang. Nag-prodigal. But at least nandyan pa rin. Lumayo lang siya parang si Peter. Di ba? Nung sabi niya, Painon! Dadaan sila sa ibabo ng aking bangkay bago kanila makuha. E pang, hinuli na ang Panginoon eh. Sabi niya, ayun na ang Panginoon. Papalayo na siya. Hindi na Malayo na siya ngayon. Dati-dati sabi niya, dataan sa ibabaw ng bangkay, kukuha sa iyo, Panginoon, mamamatay muna ako bago kanila makuha. Pero nung hinuli na ang Panginoon, dininay niya ang Panginoon thrice bago tumilaw ang manok. No? Kaya ganun din, sa pananampalataya, kapatid. No? Kung gusto natin yung mga bagong henerasyon na to ay magamot. Nasa atin ang susi, mga magulang. Tayo ang susi tayo ang dapat magdisiplina sa kanila, magturo sa kanila ng tamang disiplina sa tahanan. Huwag natin silang ipaubaya sa church. Alam nyo, napansin ko ngayon, lately, marami pong full-time ngayon eh. full-time, under observation. Sabi ko, pag-iisipan ko kung kaya ko yung tanggapin ha. Marami, aplikante ng full-time. Pero ang naalala ko lang, ano bang tingin ng mga bungulang sa atin? na church, rehabilitation center. Kaya ba nandito si Jomar dahil rehabilitation center ito? Matapos, gumaling-galing yung sakit ng ulo ko kay Jomar, ito na naman, may papasok na naman, magpapasakit ng ulo ko. Ano to rehab? Naniniwala naman tayo, ang church ay parang hospital na gamutan ng mga merong spiritual diseases. Pero hindi rehab ah. Minsan nakala ng mga magulang, parang isang magulang na ipinalaman ng full time, Opo, sige po, ngayon pa lang po nagpapasalamat ako sa inyo. Pag napatino niyo po yung anak ko na yan, salamat po. Kasi hindi na po namin siya kaya. Mm -hmm. Ang mo sa chest rehab? <laughs> eh, pag pinagparehab ka ng anak mo sa rehabilitation, may bayad. Tapos ayaw mo pa magsimba, hindi ka naman sinisingil. Gusto ka lang din lumago sa pananampalatayang ito. Tapos pakiramdam mo, yung church, eh, rehabilitation, kailangan ng anak mo. Ito ikaw, magulang, hindi mo kilala. Kailangan. Masigit mong kailangan magulang kasi wala kang ituturo sa mga anak mo kung wala kang alam. Amen. Imagine niyo. Subukan yung imagine. Imagine with me this morning sa ang dadalhin niya mga tatlo pa lang yan. Imagine niyo tatlo pa lang yan. Eh marami pa diyan nakaupo kahit tawagin ko eh baka mawalan ng upuan ng mga young people diyan ngayon. Tatlo pa lang yan. May lalabas ng bagong generasyon sa mula sa tatlong tao na hindi na nakikilala yung Diyos natin. Kaya nga ano ang susi? Para para magamot itong present generation and then para maka-preserve natin yung next generation pagkatapos nila. Amen. Yan yung team. Kaya meron tayong programa sa church. Kaya tayo may youth revival. Kaya tayo may revival every now and then. kinakailangan nating manatili sa prinsipyo at pananampalataya mula sa Biblia. Amen. If not, mawawala tayo sa timeline later on. Kumusta naman yung ating mga anak? Pagkatapos natin, paano na sila? Ha? May lalabas ulit na generation mula sa kanila na hindi na natin hindi na nakikilala ang Diyos? Samantalang nga yung kabilin bilin na ng Diyos. Bago sila pumam pum pumasok sa probable sign, Oh, tandaan nyo! Israel, tandaan nyo! Papasok kayo sa lugar na hindi nyo, hindi, hindi sa inyo. Merong puno, merong pagkain na hindi kayo nagpapagod. Merong bahay na hindi kayo nagtayo. Meron lahat na provision. Ang paalala ko lang, mga anak. Huwag kayong maging kampante. Baka makalimutan niyo ako. Ako yung Diyos na naglabas sa inyo sa Egypto. Sa bandays in Egypt. Kapatid, baka hindi maalala nung ating mga anak na ito na meron silang Panginoon more than 2,000 years ago. Binasa natin kanina po, the Son of Man is come to seek and to save that which was lost. Sila na yung bunga ng itong panalampalatayin ito. Nung tinanggap nila ang Panginoon, nakatubos sila sa, sa, sa kasalanan. Mula sa pagkaalipin sa kasalanan. Hindi na tahayaan pa ba natin silang maging alipin ng kasalanan? Tell me. Of course not. Kaya nga ang mga magulang, ang susi ay nasa atin. Sabi ng Biblia, Proverbs chapter 22 verse 6, train up a child in the way he should go. And when he And when he Ay, biro niyo yan? Dito pa lang yan, nahihiya na. Ha, alam nila yun, pero nahihiya pa. Paano na pagwala pag wala na tayo? Sobra nang kahihiyan na ginagagawin nila. Mm. Ngayon, kahit alam nila, hindi nila masabi. Train up a child in the way you should go and when he is old, he will not depart from it. Bakit hindi niya mabanggit? Kasi departed na siya eh. Na-train siya, na-train. Nat, na-turuan. Kaya nga yung training na yan, ang, ang, ang implication ng training na yan, yung parang pinapasunod mong merong pressure. Para bang susunod ka o hindi, merong sakal, sumunod ka. Sisunod ka hindi. Yan yung training. Yan yung training. Dapat maramdaman niya yung pressure. Ako ito man ay bayot, sa sabi mo, anak mo lang. Hindi, walang, walang nilikha ang Diyos na bayot. Lalaki ka, anak. Lalaki ka. Dalawa lang ang niliga ng Diyos. Lalaki at babae. At ikaw ay lalaki. Lalaki ka, babae. Lalaki po. Ba't parang babae ang sagot mo? Naalala ko yung anak ng sundalo. Lalaki ka, anak! Lalaki ka, hindi. Lalak, babae sa katawang Lalaki. Anak, sinabi binang lalaki ka eh. Lalaki ka, ibinaon, ibinaon, Inilublob sa tubig. Lalaki ka, lalaki ka, lalaki ka. Lalaki ka, babae? Lalaki po. <laughs> Sana sagot mo babae. Babae, sagot mo babae. Lalaki ba ka babae? Lalaki Hindi, sabihin mo lang. Kunyari lang naman. Babae. Sabi babae po. Titigasan mo pa, babae, ha? Ganun ha? Kunyari na. lang naman, lalaki ka, alam ko naman eh. Nilublo po Lalaki ka, lalaki, lalaki! Lalaki ka, babae! Bye po. <laughs> <laughs> Di ba hindi bagay? <laughs> Nilublo niya, pakatlo, sabi niya. Lalaki ka, hindi ka pwede maging babae, lalaki ka! Lalaki ka! Si tatay naman, ginawa pa akong sirena. Gusto <laughs> <laughs> niyo ba magkaroon ng ganyang anak? Blasphemous ang tawag dyan. Ha? Pini pervert niya yung nilikha ng Diyos. Pinipilit niyang baguhin yung pagkakalikha sa kanyang Diyos. Perversion ang tawag doon. Ha? Huh? Hayaan ba natin magkaroon tayo ng ganyang anak? Ha? Huh? Pero yung magkaroon ka ng ganitong anak bayo, hindi bagay. Imagine mo magsuot babae yun sa tuto, hindi bagay. Buti pa ito, magbagay bagay Kasi talaga naman parang bayot to eh. Bakit hindi nakikinig eh? Matigas ang ulo. Yung mga bayot, matigas talaga ang ulo niyan. Di ba, Binaya? na niyo ba kung sa pupunta yung next generation pag hindi natin nagamot yung generation na to? And here's the solution. Let's talk about the solution. To heal this present generation and preserve the future or the next generation. Number one, be an active member, don't be passive. Are you listening? Be an active member, don't be passive. Kasi yung passive na mga member church, they just come and go. in the church, but they don't have any commitment. Wala silang commitment. Passive nga eh. Pero yung active, sila yung nag involve sa ministry na iniwan ng Panginoong Heso Kristo. Now, tell me. Tanungin kita ngayon. Are you an active member or a passive member of this church? Ikaw lang makakasagot niyan. Hindi naman kita pa sasagutin ngayon eh. Ikaw ang makakasagot niyan. Kasi yung active member, kung tayo ay magulang, pipilitin nating dalhin sa church yung ating mga anak by all means. Pa anak, pag hindi ka sumama sa ngayon, sa simbahan, huwag ka nang umuwi sa bahay. Pag umuwi ka sa bahay, ibig sabihin tatanggapin mo kahit ilang palo ang dadapo sa puwet mo. Minimum of 100. So matatakot na umuwi yan. Or matatakot niya ng ulitin yung hindi pagsunod sa yo. Dalawa lang yon, Ha? So kung active member ka, kung ikaw ay nagsusol kung na masaya ka sa solwining, dapat masaya rin siya sa pagsusol kung masaya kang umaawit sa choir, dapat masaya rin yung anak mong umaawit sa choir. Kung masaya ka nagtuturo sa Sunday school, dapat yung anak mo nakikitang masaya kang nagtuturo sa Sunday school at sasabihin niya, "Paglaki ko gagayain ko yung tatay ko. gagayain ko yung nanay ko nagtuturo sa Sunday school. Gagayahin ko yung tatay ko magaling na Usher. Gagayahin ko yung tatay ko magaling na driver kas kasero." Gagayain ko yung nanay ko magaling magpiano. Gagayain ko yung tatay ko magaling mag-operate ng, ng, ng uh, computer uh, na magaling pa mag-disciple sa, uh, sa disciple chicks. Dapat ganun yung nakikita sa atin nung ating mga anak. Wala silang i desire Nung araw, sabi ko nga, yung design ni Joshua nung araw, nung bago-bago bago kami sa church, gusto kong magsundalo. Sundalo ako eh. Ah, na-expose siya sa kampo, gusto niya magsundalo. Pero yung humaba yung panahon na na siya sa church, sabi later, sabi niya, gusto ko magpastor. Aayawan mo pa yon yung anak mo gustong maglingkod sa Panginoon for the rest of his life? Of course, masaya tayong magulang pag nakita natin yung ating mga anak na naglilingkod sa Panginoon habang tayo ay buhay. Amen. Kaya nga nasa atin yung susi. Be an active member. Sabi ko, kung kami ay members dun sa, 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 tig, sa tagig, lahat kami member umaawit ng choir eh. Of course, mga maliliit pa ng Simuraya, si Joshua, nandun sila sa junior choir. Pero lahat kami member ng choir. Lahat kami may parts sa, sa church, may meron kami ministry sa church. Lahat kami tuwing Sabado, tuwing Merkules, ay eh, nag, dapat nai-enjoy nila yung nai-enjoy natin, mga magulang. Be an active member, don't be passive. Masaya ang maglingkod sa Panginoon. Ang bisa, ito lang naman talagang klaseng gawain ang pwede nating makita yung resulta hanggang sa kabilang buhay. Yung trabaho mo ngayon, gaano ka man, kasi pag sa trabaho mo, kumita ka man ng malaki, hanggang dito lang yan, hanggang sa pamilya mo lang yan. Kung masakit ka, kumita ka na ng, magla, ng malaki. Eh, biniyaan ka ng Panginoon ng ng, uh, ng lakas at talento. Hindi eh, mo nga maalala ang Panginoon. Hindi mo maibilok yung kanyang pera. May bahagi doon ng Panginoon. Yung tight, yung 10%. The first 10% ay sa Panginoon, hindi sa'yo. Pero ginagastos mo rin. Paano ka papalain ng Panginoon? Paano mo tituruan to magbigay ka ng tama sa Panginoon kung ikaw magulang hindi marunong magbigay ng tama sa Panginoon? Ay buti pa yung mga Sunday schooler natin. Sabi ko nga sa inyo, mas marunong pa sila magbigay sa atin. Minsan binibigay nila yung 100% mula sa pera nila. Binigyan mo sila ng limang piso, bibigay nila lahat nila sa offering. Binigyan mo ng sampung piso, bibigay nila lahat sa offering. 100% yun. Ikaw 10% lang, hindi mo maibigay sa Panginoon. Sumantah lang lahat ng gal lahat ng meron kaigaling galing sa Panginoon. Ha? Sabihin mo nang pinagpagalan mo yan, pinagpaguran mo yan, yung lakas mo galing sa Panginoon. Yung talento mo galing sa Panginoon. Dapat yan yung maip, maipaunawa natin sa ating mga anak na to na matitigas ang ulo. Huwag mong hayaan na kandakuba ka na sa pagtatrabaho. Ikaw na yung naglaba. Ikaw pa yung namalansya. Ikaw nagluto. ikaw nagpakain. Ikaw pa nagugas ng plato. Tapos yung anak mo pinabayaan mo na lang may hawak na cellphone habang nag i sa loob ng kwarto. Ang pinakapahinga niya, TikTok, aha? Aha? Tell me, darating? Sa, sa, saan darating? Saan aabot yung henerasyon na ito? What's next after them? Ha? Kung pagkatapos natin, ganyan na. Yung ating mga anak. Paano pa kaya pagkatapos nila? Paano natin ma-preserve yung next generation na nakakakilala pa rin sa Panginoon? Sabi nga, be an active member. Don't be passive. I hope you're getting the point. Let's get involved. Kapatid, mahalaga ang church because church ay itinatag ng Panginoon for us, Christians. Para yan sa paglago natin bilang Christian. Para ma-enjoy natin yung eternal life habang tayo buhay pa. Ang eternal life, yung gift of eternal life, hindi to extension ng buhay natin. Ha, ito talaga yung buhay na regalo sa atin ng Diyos na pwede nating ma-enjoy habang tayo ay buhay pa. Hindi masaya Akala mo lang masaya yung painom-inom, ma'am. Pag nalasing ka, wala ka nang alam, wala ka nang kakilala. Matapang ka na sa lahat ng pinakamatapang. Saan matapang dito? Lumabas ang pinakamatapang! Dahil lasing. Sino yung papatapang? Yung espiritu ng alak. Saan galing espiritu ng alak? Espiritu yun ng diablo. Hmm. Tell me. Tell me. Saan ang gagaling yung kalakasan mo? Saan nagagaling yung talento mo? Ha? Ano na ang naituro mo dito sa mga anak mo? Naituro mo na ba sila sa Panginoon? Panginoon, uh, mga anak, mahalin nyo ang Panginoon kasi sila, siya ang lumika sa atin at siya ang nagbigay ng pagkain natin araw-araw sa Diyos. Galing yan. Pasalamatan natin ng Panginoon. Nasabi mo na ba yan sa anak mo? Kung alam niya, ikaw nagtatrabaho. Kaya inaabuso ka niya ng anak mo. Ha? Pag hindi mo na-loadan yan, patampo-tampo yan. Si mama naman, di man na ako ni loadan eh. Hindi din di ako nakapag-text sa textmate ko. Tapos, forky bunso, huwag ka mag-tampo bunso. Mali na nga yung ginawa. alo aloin mo pa. Hindi alo, palo! Para magtanda. Ha? Ha? Paano natin, paano natin gagamot Be an active member, don't be passive. Yung passive, wala silang pakialam sa nangyayari. Mag pumunta sa church o hindi, mag-involve manalangin o hindi, mag-involve exhortation o hindi, magbigay o hindi, mag o hindi, they don't mind church. Tell me, pagkatapos nyo, ano nang mangyayari sa anak nyo? I hope you're listening. Sana to yung ating mga anak after us. Tell me. Tell me. Tahimik kayo. Ang tanong, are you an active member or a passive member? Amen. Tingnan niyo, papakita ko sa inyo kung gaano ka-active ang New Testament Church. Ito'y malaping beses na natin binasa. In Acts chapter 2. Acts chapter 2. Kaya natin kung gaano ka-active yung New Testament Church at para baka sakaling ma-challenge tayo sa ka nila. Sabi sa so Acts chapter 2 and verse 38. And Peter said unto them, Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. For the promises unto you and to your children and to all that are afar off, eh, eh, even as many as the Lord our God shall call. And with many other words did he testify and exhort, saying, "Save yourselves unto the preserve yourself from this untoward generation." Mga wicked generation. Tapit, just verse 41. Then they that gladly received his word were baptized. They become baptized when they received the Lord Jesus Christ. And the same day, they were added unto them about 3,000 souls. When Peter preached, 3,000 people got saved. And when they got saved, they followed water baptism. The Lord added them to the church. And after the Lord added them to the church, sabi ng Biblia, In verse 42, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine, and in fellowship, and in breaking of bread, and in prayers. And fear came upon every soul, and every wonders and signs were done by the apostles. And all that believed were together, and had all things common, and sold their possessions and goods, and parted them to all men as every man had need. And they continuing daily with one accord in the temple. and breaking of bread from house to house did eat their meat with gladness and singleness of heart, praising God and having favor with all people. And the Lord added to the church daily such as should be saved. Araw-araw may naliligtas dahil sila ay at lung naliligtas tumasunod sa tubig ng bautismo at idinadagdag ng Panginoon sa kanyang iglesia. Kasya, yeah, merong rapid growth ang church. Lumalago talaga ang New Testament church. Why? Because they continue this dead pastly in the apostles' doctrine. Ang tanong ko lang, ito pa ba ang naipapasan natin sa ating mga anak? Is steadfast pa ba sila sa pagsunod sa faith and practices na itunuro natin sa kanila? Ha? Huh? Hindi nila makikita kung hindi tayo active member of the church. Kung tayo yung passive, bali wala sa atin yung nangyayari sa church. Walang, eh, wala silang makikita sa atin at wala silang gagayahin sa atin kundi yung nakikita nila sa atin. That's why our challenge is be active, don't be passive. Be active members and don't be passive. Don't be a passive members. Amen. Hindi ka iniligtas ng Panginoon para maupo lang dyan. Save, sit, and satisfied. Hindi, nilagay ka ng Panginoon dyan para may gagawin. Amen. It's our turn. It's our turn, church. Ito na yung panahon natin. Tayo na ang nagmi-minister sa tao. Ministry is people. At sabi ng Biblia, bago tayo makapag-minister sa iba, dapat ang una nating i-minister yung ating pamilya. How about this? Ito yung una nating ministry. Unahin natin sila, wag natin silang ineglect. Amen. Pilitin natin silang sumunod sa authority na meron sila. Wag natin silang pababayaan pumili ng gusto nilang gawin. Huwag mo silang pamimili. Huwag mo silang tatanungin pag araw linggo, anak, gusto mo bang magsimba? Hindi. Sasabihin mo sa kanya, anak, halika, magsisimba tayo. Sa ayaw mo sa gunso, magsisimba tayo. Anak, maupo ka dyan. Maupo ka dyan. Anak, makinig ka. Makinig ka. Makinig kang mabuti. Huwag kang gagalaw. Gumalaw ka na naman. Sabi ko, huwag kang gumulo. Sige. Susiyan mo. Marami mga, ma, marami mga bata ngayon, mga teacher na, Sunday school teacher na din sa church ngayon sa Tagig, na ganyan ang mga naranasan nila sa magulang nila. Ha? Pero ngayon matitino. Amen. Minister na rin ng Panginoon. Kaya, ang key, the key, the only key, is to be an active member of the church. Don't be passive a passive people won't, won't establish his Christian life. Hindi, hindi, niya, hindi siya makakapag-establish ng kanyang uh, Christianong buhay, ng matinong Christianong buhay. Huh? I hope you're listening. Kaya nga ang tanong, go by active or passive? ang tawag sa mga natutulog na membro sa loob ng church, passive. Maaring active sa ibang bagawain, pero pag natutulog, passive pa rin ang tawag sa'yo. Bakit? Maliit ang pagtrato mo sa pakikinig. Buti na lang si Tutoy ngayon, hindi natutulog. Na ganyan ang bagay pala kay Tutoy pag may service. Hey, Amen. Ma Amen. And then the next thing is observe don't ignore. That's the second thing. How to heal this present generation and preserve the other generation? Observe don't ignore. Most of us questions are ignoring the things, yung mga bagay na nangyayari sa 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 church, sa atin, sa pamilya natin. No? Ini-ignore lang natin. As if parang wala tayong nakikita magandang bagay. Hindi natin nakikita merong magandang bagay kung nag observe lang tayo properly. Amen. So I hope with these words, no, puputulin ko muna dito kasi ayok pa yung abutan ng tanghaling tapat. Tulad ng pangako ko, 11.59, matatapos tayo. Balik kayo mamayang hapon para sa continuation ng solution how to heal this present generation and preserve the next generation. Amen. I hope the message is clear. How to heal this present generation. Nandito na tayo eh. Tapos na si Moses, tapos na si Joshua, nakandamatay na yung mga tatay nito. And here they go. The present generation. How to heal them? Be an active member. Don't be passive. Observe and don't, don't ignore. Amen. Amaya itutuloy natin yan. I hope the message is clear. Tayo pong lahat ay tumayo, tayo pong manalangin. Thank you, gentlemen. Thank you. Diyos dakilang Diyos ang mga sa lahat. Nagpupuri po kami at nagpapasalamat, O Diyos. Sa natapos po namin pag lang yung mga sana. Thank you so much, O God, for your word. Thank you for the message. I pray na patuloy po itong pagpalain sa puso at sipan ng bawat nakapakinig po sa amin. Ibinabalik po namin ang buong kapurihan ng kaluwalatian po sa inyo. Patawad sa bawat pagkakasal at pagkukulang po namin. Ito po yung aming dalangin sa pangalan ng Jesus. Amen. Sa bahagi man tayo, ginag ng Panginoon. Sa mensaheng ito, bakit hindi natin iwanan ang ating kinatatayuan at lumapit tayo sa altar at makipag-usap tayo sa Panginoon.